Operasyon ng mga paliparan sa iba't ibang bahagi ng bansa apektado ng aberya sa Kaap Air Navigation System. Flights ng libu-libong pasahero mula sa iba't ibang probinsya naabala. Narito ang report. Nasa 361 domestic at international flights ang nakansila o na-divert sa airport sa ibang bansa noong araw ng Linggo, January 1. Ito'y matapos magkaroon ng power interruption sa communications, navigation and surveillance system for air traffic management ng Kaap sa Ninoy Aquino International Airport. Ang CNS-ATM ay ang sistema na nagbibigay ng computer-aided safety measures sa air traffic control at tumutulong para mabawasan ng pilot workloads at human errors. Dahil sa nangyari, mahigit 10 domestic at international flights ang kanselado sa Clark International Airport. Ilan sa international flights, nagbigay naman ng libreng hotel accommodations at libreng pagkain sa mga apektadong pasahero. Pinapili rin ng mga pasahero kung refund o rebooking system. Cancel yung flight, sad to say. Pero accommodating naman yung airlines. They give us a hotel to stay, food. So, and today, sinend din nila kami through a shuttle. So, okay lang naman. Oo. Then, it's bearable naman. It's understandable kasi hindi naman dito lang sa airlines yung problem. It's national. Sa Bicol Region, nasa mahigit 100 biyahero mula sa Naga Airport sa Pilica Marina Sur ang apektado ng naturang aberya matapos suspindi ng flights patungong Metro Manila. Umabot sa 404 na pasahero rin ang naapektuhan ng kanselasyon ng flight sa Bicol International Airport sa Albay. Sa Iloilo International Airport, nasa 2,700 na pasahero ang apektado ng naturang technical issues. Mga 2,700 ang naapektuhan ng mga pasahero sa masuminos mga pila ka flights all the airlines na gabiyahe sa Iloilo Airport, Philippine Airlines, Cebu Pacific, kag ang AirAsia. However, late afternoon naka-recover ang outages naton dito sa Air Traffic Management Center. And ang iban naka-recovery flights, and ang iban nag-rebook, nag-reroute, nag-refund. Those are the actions taken. Ilang pasahero rin ang apektado sa Bacolod Silay Airport. Pero unti-unti nang nagbalik sa normal ang flights kahapon. Yung system natin is under observation pa because we just ran a check. Kasi parang may problema. Yung problema kasi hindi pa natin talaga alam kung anong cause ng outage sa hapon. Yung mga scheduled flights natin is medyo madidelay lang. We can assure the public na yung air transportation ng buong country is back to normal. Pagka computerized, kahit back to normal yan, we're still looking at yung integrity ng system. Naapektuhan din ng aberya ang biyahe ng eroplano sa Zamboanga City. Ayon sa Kaap Zamboanga, isang flight ang na-divert papuntang Kalibo, Aklan matapos mawala ng radar contact, habang 2 flights naman na papuntang Cebu ang grounded sa Zamboanga City. Nasugod og resume atong normal operations as of 3 a.m. kaganina. If I base my answer sa katong mga statements sa amo ang head office, the system was restored. Okay. No? Although medyo napay problema sa backup. Okay. Backup system. But by 11 p.m. last night, na naghinay-hinay na og accommodate og katong mga, especially katong mga diverted flights. Ilang pasahero naman ang stranded sa Lagindingan Airport sa Misamis Oriental. Ayon sa mga ito, hindi sila naabisuan ng ilang airline na kanselado ang kanilang flight. Sa kasalukuyan, operational na ulit ang air traffic management system sa NAIA, habang balik na rin sa normal ang operasyon ng ilang paliparan sa bansa. Samantala, tiniyak naman ng mga otoridad na iimbestigahan ang naturang insidente. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bicolandia, Jesse Cruzat, nagbabalita para sa GMA Integrated News.